Ay, shout out. Handa tayo ng mais. Nagtutumpok ko na to. Happy daw. Kasi mabili. Mabili ang mais, guys. Sobrang bili. Napanat na lang. Hi, Ma'am Malady. Thank you, Ma'am Malady. Punta si Dio sa Sangkay. Sa Gata. Okay mo siya. Salamat sa tamsak ko. Init. Mais, oh. Tigas na. Mais. Ay, GFC. GFC TV, may galap siya rin. Kamusta? Naka po palang jacket. Hindi ko pala ako nakapasyon sa akin. Kung gusto thumbs up, gamit ang jacket. Review mo dali. Import namin yung is natin dahil ang panak-panak na. Ay, Owen, kano yan ay Denmark? 20 tumpok. Kumusta, Owen? Kumusta? May sunog ba ngayon? Hi, 5 viewers. Itong saksara. Kung ko na itong mais ko kayo. Panapis na. Ay, mais. Hindi na kayo ng mais. Umanat na. Ay, maring di ba niya siya rin? Sam Parlat. Udas, shoutout sa'yo. Yan, si B-Boy. B-Boy, ikaw ba yan? Sam Parlat. Sam Parlat. Okay, bante. Gusto kumain. Fire alert. Maria Rosa corner nakapin. Sikan alam. Pero Sityo din. Dirinas bang Bago City. Kaya guys, meron tayo rito ng monitor ng may mais, oh. Matamis. Leonora Baltasar. Hello, good morning po. Good morning din po sa iyo. Kumusta? Baba ka ng bahay. Ani PH Vlog, shoutout sa'yo. Ito, tamang pinda tayo. Ay, saan kayo Matthew? Kumusta? Sisa na kayo guys, ha? Pwede naghahanap tayo.
Oh, mais. Ang hiram niya ilahiran sa sangkay dito eh. Tadong ko talaga yun lang. Kaso rally. So yun o Ram, kita moderator. Video moderator. Video moderator. Ani, Twitch vlog, shout out. Salamat. I give you moderator again. Ani, Twitch vlog. Ano? Pansin. Strong. Yeah, masarap po yan. Saan kay Matthew na walang ka ba ng Moridero? Good morning, Ma'am Eva. Leonora, hello. 9 viewers, shout out at 8 thumbs up, shout out. Ay, Sagaraw. Narayo sa gato. Okay ka na ba sa gato? If yours at ipang sakta mais ko lang nanak na. Okay, subscribe mo nga yun kayo. Halloween. Okay, subscribe mo nga si Ma'am Leonora Balcasar. At saka si Ma'am Annie Page Vlog. Ma'am Marvick, anong ulam nyo? Okay, kikain ako dyan. Hindi ko. Ay, ano yung Santiago? Ang Santiago, shoutout sa'yo. Kay Grace, shoutout. Oh, pumasok ka na kung gusto mong pumasok yan. Panatan mo ako sa live. Tanggapin ko yan. Thank you, Annie. Annie Kids Vlog. Salamat sa ano. Leonora, baba ka ng ano mo. Bahay ko para i-ano natin kit. Sweet corn ba yan? Parang sabi mo. Ano po? Lakitan. Puti. Kinamot ko, kinakanta ni kaya ni Ay. Kinakanta ni Ay. Nanay, morning po. Kaya ni Ay sa Nanay. Ay. Ay, pasensya na po na yun sa nakakagabi. Ang mga sinasabi. Saktan lang ako kasi kapag akong waray nun. Bulig siya, bulig niya. Sponsor yan, sponsor niya. Ayan yung pinanumbato. Maraw. Sablay-bray na po. Okay, sige po. Thank you, Ma'am Leonora, sa pag-blast. Diba may mabigat? Papunta na siya. May pitan yung may kapit. Kapit. Yan. Diba? Bangusan to. Oo. Doon. Acoustic. Wala siya acoustic. Acoustic, where are you? Pero same price lang. Mataas sa kanila. 2 piso. Acoustic, you want this? Sa kanila nito, 145. Doon sa uli, 147. Saka yung kahit sabi mo 150 yan, ang haba ng pila doon. Nakandila nga, nag-visit ako dun. Hi, 7 viewers. Kaya na, wala nang mapilang kandila. And give me my support. Thank you, Leonora. Salamat sa suporta. Pasyal din po ako sa phone dito sa live mo muna. Nanood ko naman to eh. Ma'am Annie Peach Vlog, dikit na kita ngayon. Thank you, Owen Santos. Nandiyan din si Ma'am Ma'am Leonora, baka gusto dikitan mo rin. Bye, Elizabeth. Ingat po kayo, Ma'am Leonora. Salamat. Thank you very much. Wala ko yun. Kaya mo yan.
Ma'am Annie, thank you. Mainit pa, mahirap pa buhay. Hi, pa viewer, shout out. Ay, wala akong load. Loading man. Wala akong load. Loaded ko lang kahapon. Wala na load. Kwenta lang, idol. Kala ko binibili mo, patukasaman mo, pala dyan. Pagkain lang muna. Unahin mo na yung pagkain ng tao bago ano ka. Ano yun? 50? Opo. Hindi ko kwenta, dalawang ko rin. Mura na to yan. Magagalit si Missy. Mura na to. Ano renda? Sarap pa yung merienda to kaysa ano. Sugar ito. Walang pasok, kaya ipan lang mo. Ano? Yung alis dito. Bili mo ito yung ulam. Sir. Ay, isasaw-saw mo na. Salsika. Ma'am Annie, please vlog and please na. Thank you, Sangay ano. Sangay po. Ay, bili na, mais eh. Kwenta lang, 50. Bili na ma'am, mais. It's me. Thank you po. Salamat po sa isang ba. Salamat sa aming buwan na kawan po kayo sa pagkakasya sa mga kami. Thank you very much. Si acoustic cover, naligaw ako sa ibang live. Oo, mahilig talaga yung mga bait yun, tao. Dami na natulungan yun, wala kang marinig yun. Nakakatawa siya. Pasok yan mamaya din. Mababayi mo na ito ng mababayi. Sunduin ko lang. Sabihin mo sa kanya nang mababayi ka na naman. Saan ba sa live? Live nino?
Ma'am Elodia, Miguel shout out. Ay, 7 viewers, shout out. Masarap yan, gawin ko ano yun. Oo. Itong dilaw. Itong puti naman, pang ano to itong lagat. Depende sa'yo. Ba't natanggalan si ma'am ang damit? Saan kay Matthew, wait lang, bigyan kitang moderator. Natanggalan ka pala ng moderator. Kaya meron na. Sorry. Nasaan na napunta si Acosta? Kala ko sumama kay sumama na kay Sugar. Baka sumama na talaga yun. Ay, Mary Big Daniel. Ma'am Mary Big, thank you po. Uy! Sangkay Matthew, nagbawi ka agad. Thank you, Sangkay. Burn for deliver. Thank you. Thank you, Sangkay Matthew. Bumawi ka agad. Palipad agad. Ay! Bumawi agad si Sangkay Matthew. Thank you, Sangkay Matthew. Thank you. Oh, gusto na? Isa. For viewers, shout out. Meron. Ito na lang karito. Yahoo! Thank you, Ma'am Maribel. Ay, napindot ko Sangkay eh. Pinadya mo po eh. Mami Matthew, nasa live. Nasa live ni Glory Creation. Sir GFC TV, maraming salamat. Pin natin kung kaya. Punta sa aming channel na naka-live siya. Awin, andun nga. Okay lang yun. Hanap ng babae sila. Sangkay Matthew ng babae. Babae siya ako. Chick boy kasi yun. Ay, ayan na. Speaking of acoustic, nandiyan na pala. Ay, acoustic. Pamigay na yan. Parenak, wala na akong puhunan. Pamigay. Wala na akong puhunan Sangkay. Acoustic. Naubos na. Nadarot na ba? Nadarot. Nagpunta kasi kami ng ng tawag nito. Nasugbo, Batangas kay Japper Sniper. Nasus kasi tayo doon medyo mataas. Acoustic sundan kita sa Glory ka. Santiago, lagot ka. Nandiyan si Acoustic. Oo nga ng babae yan. May Acoustic, tapos ka naman babae. Babae na si Acoustic ng babae. Kaya nga, andyan na. KFC! Hindi ko mapin po, wala yung walang biging music yung cellphone. Oh, kabanag ko lang!
Acoustic, saan ka daw nagpunta? Saan ka ano, Maribis? Alam na, kung saan nagpunta. Nahanap na yung prologue niya. Pamela Joey Santos Dan. Thank you Mama Eladio. Mabait yan si Owen. Ano yan, moderator. Taga tumbong ng ano kung saan may sunog. Naggala rin, naggala. Sinundo ni Owen si ano, Pustit. Sinundo. Kasi nga daw nagkagala. Kung na lang yung mais ko mga oras ay panat naman. Unang sayang. Thank you Ma'am Eladio. Viewers. Hanggang ano na si Tudas. Umahanap ng babae si Acoustic Cover. Kasi wala pa kasi asawa yan. Nag-asawa ka na kasi Acoustic. Nandun na din ako ha. Si Acoustic talaga nagko-comment. Oo, si Ma'am Eladio, masarap po talaga mas. Ano yung mais ko? Kaya napanat-panat naman. Mamaya, ipunan mo lang. Kailangan yung mamaya. Pumiligas sa doon na. Sang kay Matthew, thank you, salamat sa pagtanong. Sabihin mo na sang kay Matthew pag nag-vlog. Hanggang ko yung masakang tone. Mabuti nakita ni Owen. Asan si Acoustic? Ganun pa rin. Oh, si Owen, ano yan? Magaling yan. Magaling sa mga ano yan. Monitor sa mga. Hindi gano'n lang. Almusal na kayo, May? Almusal na kayo? Ay, yaw. Ang nabahan? Hindi mo nga yung mga cellphone dyan? Nag-live ako. Nag-live ako. Ang ko na yung mga mais, mapanat. Oh? Panat ko. Sayang viewers, sarap. Hello, Paring Mark dyan. Mr. Paring Mark dyan. Ay, mais. Boss, mais boss. Kwenta lang. Buti na lang sinundol ba yung baka kasi mawala sa daan kung saan mapunta. Kasi si Sika naka-live siyang. Kaya si Saki naka-live. Eladio, shout out. At Matthew, thank you. Okay lang yan. Pwede niya pa-share lang yun. Vitamin. O, vitamin yung mga ano natin.
Tawa ka nagtitinda ng mais. Habang ang mga tao dito ay padandaan lang. Holiday pa lang. Ay, mais kayo dyan. Bossing, kwenta lang sir. Ay, kwenta lang to. 50 lang to po, 50 oh. May mais na, mais. Ay, 6 viewer. Dito lang ako tambay sa card. Thank you sa mga maraming thank you. Lang po, 50. Mais. Ano yan? Idol Eladio Romulo official dan dikit na po ako sa iyo. Thank you Sangkay Sangkay Owen. Maraming salamat Tol Owen. Salamat sa pagdikit sa kanila. Pia, maganda pa nga yung tinapay no kayo sa bakery. Sa bakery ang pau na rin, pero mas maganda yung ano niyan, yung harina. Ayun, isang wap din yan. Gulong-gulong mga akong paninda. Patong na lang. Yan. Oh. Sukpa mo na yan, boss. Sukpa. Kaya na? Bago lang yan, bago lang. Ay, sus lang ata ya. Ay, sus lang kaya. Di. Seven viewers at 14 thumbs up. Yeah. JFC, thank you po. Idol Mark, nag-message ako sa iyo. Ano yun? Oo. Mais, kwenta lang po 50 lang po. Viewers, shout out at 30 thumbs up. GLC, thank you po. Kumapin yung ano mo. Wala akong tulong sa
Parang nadali mo lahat sa 13. Oh, panat-panat na pag-bunutin ng problema. Mais mo. Siya rin kasi makatingin. Siyempre, nabawasan ko na bang hindi ko pa naman kumakain. Hindi na nakakain. Kapaliit pa. An Santos, An Santiago, sa Awin, sabi ni An Santiago. Same viewer. Nakatulog. Malamang. Kwenta lang tumbok din. Mabala guys. Mabala. Sobrang bala. Wala nang namin. Kwenta lang, 50. Diyan may is. Kwenta lamang ini. Dito lang ako, hindi ako mawawala. Hi, thank you. Idol Mark. Dikit mo na si Ma'am Grace Francisco. Oh. Pamigay na. Ay, pamigay na. Wala na ako puhunan ano, acoustic. Gaya na ba naman. Kwenta lang siya. Oh, kumusta ang pinuntahan mong ano? Live. Na-target ka bang viral? Acoustic talaga pa sa wifi. Kaya acoustic. Radyo. So, win na daw mag-delivery. Mawawalan siya ng ano, volunteer. Ano lang yan, volunteer eh. Owen, nandiyan na si Acoustic. O, sabi ni Owen kasi, may Acoustic. Susunduin ka daw niya. Nandun ka daw kay Glory. Nanonood sa live. 10 viewers siya raw. Anong benta natin? Mais? Sangkay? Ano ba yung Acoustic na? Tumpok. Mais, tumpok, 50 lang. Yan. Wala eh. Wala na sayutin ngayon. Mahal-mahal. Napakamahal ng sayutin. 550 po na. Itong mais, medyo mababa ng konti. Kaso matumal. Pamigay na yan, libre. Pamigay na yan, libre. Uy! Anuhin mo na natin ang plastic. Ito ba yan? Baka prank. 50 lang, 50 tumpok, 50. Glory Creation, shout out po. Saan pala si Ma'am Glory? Nakain na po kayo mag-live? Glory Creation. Idol, may kapasok.
Idol, may papasok sa'yo. Thank you, Owen Santos. 8 viewers at 14 transactions. Wala na sa kadin sila mo chat. Pwede natin maiste. Mais, kwento lang. Masarap ini. Masarap. May bili ka sa Kakain niya lang. Ganun po ba? Bili ako. Salamat sa pasyal sa ating punta. Tamang punta rin tayo ngayon, guys. Tingnan mo mga karat. Grabe pala. Ang bilis. Tumpok ko na lang ito. Kaysa naman wala naman. Ang gusto lang sumapanat na. Mais test, kwento lang. Yeah. Malayo. Banat. Okay. Push it. Ay, Owen, sabi ni acoustic, libre mo na daw ito lahat. Libre mo na raw lahat ng mais. Siguro. Tapos ang sahod ni Owen. Kwenta lang, 50 tumpok. Ito, kilo. Hello. Glory Creation. Main channel po ba? Dikitan ko to. Bigyan ko ng moderator. I give you moderator. KFC TV, salamat sa pagtambay po. Thank you sa thumbs up. Masang kay Matthew. Salamat po. Hello, Sis Glory. Naiwan ako kay Ma'am Glory. Sabi niya, Ann Santiago. Angkay, thank you. Magaling pala magtahi si Sis Glory. Idol, bigyan mo ng moderator. Min niya yun. Mayroon na Owen. Binigyan ko na. Thank you, Owen, ha. 9 viewers at 16 thumbs up sa akin. Nabigyan ko na po. Wala kasi doon yung cellphone ko sa kanya. Sagad muna, sagad. Okay, sagad. Okay. Ilan? Trasi. Atras lang yan. Okay, atras. Ito kong nilagay. Okay. Okay, Benat. Okay. Yes po. Thank you, Glory Creation. Owen Santos, wait lang. Thank you, Sanggay. Tol Owen. Hello, sis. Sanggay Matthew. Monetize na so Glory. Pia, 2.50 ang ating Pia. Yung asawa niya. Kwenta lang tayo, 50 oh. Ari page vlog ba? Ate, 50 lang. Ano na kayo? Kwenta lang, 50.
Ay, bilhin natin. Mais. Madam, mais, madam. May mais, eh. Ito lang, ma'am. Kwenta lang, matamis, matamis. Kwenta lang ini. Kwenta lang, kwenta. Ayan, ini. Yes po, morning na po ako. Glory Creation, shout out. Morning na pala si Glory. So siya na kayo guys, magulo yung ano ko. Saan ko ilalagay, ang init kasi. Pinakamalaki ka lang, naagad ka. Ayaw na nawawala. 6 viewers, shout out. Mi, bili na mi. Kwenta lang po tumpok. Perlicious. Boss, 50 lang boss. 50 lang. Halika na boss. 50 lang po yan. Matamis, matamis. Eight viewers at 16 thumbs up. Shout out po. Uy, thank you guys sa inyo guys. Maraming salamat. Ay, mais te, mais. 50 lang. Kakahilo ang init. Matthew and Mommy Paul watch Paul Pack. Mga Korea. Panat-panat na po ang aking paninda. Ay, bili natin, mais. Abante. Abante. Uy. Ganda ng sasakyan ah. Ay, hindi ni anak. Oo, talaga pala. Bagong sasakyan siguro yun. Sarap ng pang pang biyahe. Glory Creation, Paul Pacdan. Thank you, Ani. Ani, please lang. Open you. Full packs. Durog na kasi yung bato nila eh. Yeah. Durog na yung bato nila eh. Gracia, buntis ka naman. Wala ka pang ako ni Gracia. Wala daw anak ko. Yes, yes, yes. Alam mo kung mabili, maaga pa lang. Kahit kailangan ko magtinda ng tanghali, ay makailansa ako lang ako. Ako nga makailansa ako lang ako, kahit may kailangan water. Tutulog ko na lang sa bahay. Oo, kahit doon na lang ako sa Robinson mag-aapon eh. Pupunta ako sa 4 na eh.
Oo, mapagay ka sa init ako. Hindi ka ng sakit, buluto. Buwang araw. Singaw. High blood. High blood. Hindi na ako high blood. Bata sa akin. Bakit? For viewers, shout out. Hotdog lang yung nilagay mo. Salamat sis Ani. Dikit na kita kanina sis Ani. Sabi ni Sangkay Matthew. Live viewers, shout out. Team Tacloban, salamat. So very init guys. 50 lang tumpok, 50. Ay, ito sinabi ng 50 lang, 50. Temeste. Ano naman burger? Yung pate? Hindi, yung ban. Burger ban. May ban. Hotdog. Nung ano siya? Wala, hindi na ito kasi. Oh, hindi na kayo ito. Kaya bili natin, mais. Ay, grabe. Huwag na ipaglabot. Huwag na Ay, Christian tsaka daw siya. JFC TV, pin kita. Hindi ko maano yung ano mo eh. Sinsya ka na po. Hindi ko maano yung... Yan. Pin kita. JFC TV. Yung link ko, hindi ko ma-pin. Nakapunta ko dun sa mismong video. Pinipin ko dito. Download kasi isang cellphone. Hintahan ko lang pala dito. Sangkay, Matthew, si JFC. Kaya Christian Takada. 8 viewers at 17 times at share guys. Salamat sa inyo lahat. Pili natin, may 50 lang po. So very good. May stay, 50 lang.
Bili na, bili na. Maisan mo na. Glory Creation. Saan sila Owen? Andyan lang yan. Iwan ko baka may ginagawa si Owen. Nagche-check na naman sa kanyang ano. Ino-monitor nyo kung sa may sunog na naman. Dikitan muna kayo dyan guys. Kasi yung cellphone ko walang load. Nandyan nata sila no? Acoustic by acoustic. Ang kay Macho nakatambay lang. Nakabag lang mga yan. Francisco si Grace Francisco. Nagsaing lang ako. Nagsaing lang pala si Owen. May mga palamang chocolate. Hindi ko lang alam. Try mo dun sa may Susano po. Susano? Nandyan po sa loob. Kasi naglipatan sila eh. Yun lang po ang daanan sa kabilang palinga. Doon lang po dito, walang daanan. Malayo. Dito meron po. Opo, naglipatan nga po sila. Yan may Susano iba. Kalat sila. Leo Repolido Jr., President Bongbong Marcos. Ay, hindi ako dyan. Hindi kami hindi ako nangangampanya. Sir Leo, sinsya na po. Respetuhin ko po yung ibuboto niyo. Respetuhin niyo lang po yung ibuboto namin. Hindi pa ako nangangampanya kaya. Wala akong dyan sa mga yan. Sir Leo, sinsya na po. Hayaan mo sila. Basta kung sino iboboto natin, yun na iboto natin. Ay, B-Boy TV! Dyan na si B-Boy TV! Glory Creation, andyan na si Sangkay B-Boy. Sir GFC, tusok po. Thank you, Sangkay Matthew. Kuya B-Boy. Salamat sa inyo, guys. Nawala si Sangkay acoustic na nakatulog na yata. Hindi po ako nagboboto ho, sorry. Kay Matthew okay lang yan. No problem. Matthew Nandiyan si Sir Leo, sabi ni Sir Leo. Repolido Jr. President Bongbong Marcos, Leo. Hindi naman tayo ng mga tawag nito, mga politika. Hindi naman tayo politikan. Sa bumuboto ako pero respetuhin ko yung mga binoboto nila. Hindi ako respetuhin nila biboto ko. Ibuboto kita tanggol. Buang. Boto tanggol. Saway ka Biboy Nagpalipad kanina sa Sangkay Macho. Sangkay Biboy. Binalik lang din niya agad yung binigay niya kahapon. Ay, pinalipad natin kahapon sa inyo. Sabi ni Biboy, Sangkay Mark, paliparan mo kasi Sangkay Macho kasi kulang na lang yung niya, yung dollars niya para maabot ng $100. Happy Labor Day everyone. Sir Leo, thank you po. Salamat sa pagpasyal. Ikaw po ibuboto ko sir. Tumatakbong konsilor? Hindi wala akong labot sa era. Yung natira iboto. Sir Leo, thank you Sir Leo. Salamat sa pagpasyal. Thank you very much. Hindi yung balik Sangkay. Alam ko naman po yung Sangkay Macho. Ikaw naman Sangkay na pindot ko accident. Ganun po ba yun? Kaya pag live mo, mapipindot ko rin yun. Accident lang din. Sangkay Biboy kasi di pa gumagawa ng ng bagong Gcash. Gawa ka na kasi Sangkay Biboy ng bagong Gcash. Dalawa na Gcash ko Glory Creation, tawa ka na dyan. Salamat po. Glory Creation, maya balikan ito. Nakadikit na ata ko sa iyo Wala kasing load yung aking isang phone. Tema este. Please lang, wag Sangkay. Sige na po, Ma'am Macho, hindi na po. Sige, Sangkay Macho, hindi na. Salamat sa sa blessing. Ma'am Glory Creation.
Bakit mo ako hinahanap? Nahanap ka, Owen, kasi wala rin siyang kausap. Sana accident lang din na lang mapindot. Ay ano, Grace, Francisco, naka-sahod ka na ba? Kayo talaga ha. Yan si Biboy kasi pasimuno nun, nananahimik ako. Nanonood lang ako sa live mo, biglang tumawag sa akin. Sabi, Sangkay Mark, magpa-Gcash ka nga. Punuan natin yung ano ni Sangkay Matthew. Sabi ko, sige. Nagpa-cashin ako ng ano, 300. Binigay ko siya ng 250. Iniscatter ko 50, talo. Ayaw na. Pasimuno to si Biboy eh. Si Grace, kulang. Oy Grace, Francisca, shoutout. Adalmark, gawa ako ng GC natin sa Messenger para mag... Sige, ano, Idol Owen. Add mo ako dun. May pa naman siya sahurin sasahurin kasi late na for this April. Baka May na yan, sasahod ka. Pundo sa YT till May. Oo, parang ganun din yung akin. Nung napuno, April ko nakuha. Kahit pa paano, wala yung nakuha ko lang $6,118 yun eh. 6,000 lang na ano sa akin. Yun, ginamit ko pang trinate ko sila nanay sa Bukana. Nagpunta kami, di ba napansin nyo na pumunta kami sa Sangkay B-Boy. Pumunta kami ng Bukana. I-treat ko sila nanay, linibre ko lahat yun. Akin lahat. Para ma-meet naman ni Maria Faye, si Idol with Japper. Ayun naman, okay naman. Marami din pumasok sa aking subscriber. Mga 30 ata katao. Shout out kay Matipo. Shout out Sangkay Matipo. Na-monetize na si Mary Grace Francisco. Matagal na yan. Admin din po sa GC para supporting tayo. Glory Creation, admin din po ako sa GC para support tayo. Sige. Yes, I saw everything. Mary Grace Francisco, ano na at kita sa GC. Sige, Owen, di ko nakita pa yung message mo sa akin. Saan ka ba nag-message? Baka dun sa isa kong account ng Mark Joray TV din. Hindi ka na ginagamit yun eh. Yung may logong sa gilid na kali, yun ang anuhan mo, puntahan mo. Yung may logo, kulay dilaw yung damit ko. Ito po yung ko. Gusto niyong pumasyal sa akin banat. Sa ating kaibigan dyan na mapanglait sa mga mapangmaliit sa kapwang Pilipino. Ito yung akin, gusto nyo pumasyal dito, pasyalan nyo na to guys. Ni-introduce ko ang aking Facebook page yan guys. Guys, shout out sa inyo guys. Gusto nyo pasyalan yan, pasyalan nyo yan. Mark Joray TV. Sinare ko na ang banat mo. Oo nga eh. Wala akong FB o win, di ma-add kasi. Ma'am Matthew, hanapin ko page mo. Anong page mo, Ma'am Matthew? Search ko. Matthew rin po ba? Gawa kong bagong Facebook o win, tas add nyo ako sa need ko din for YT. Sige. Talaga may GC. Kaso lang, sa GC, kailangan lang na natin doon, Kasi doon mahirap din kasi may GC. Hindi naman sana nag-ano ako. Mahirap din may GC kasi minsan nagkakaroon ng tampuhan. Anong page mo, Ma'am Matthew? Sabi ni Owen Santos. Binata ata si Owen eh. Ang bumibili mga isa. Ay, bili natin. Maisan nyo na kaya? Nagay Biboy, ito yung si
Yan si Princess, yung bata. Yan dati yung tinulungan natin. Yung kapatid ni Christian yan. Yung laki na. Yan na nga pulang bata. Ako. Palengke girl yan. Pati TikTok at Instagram. Same. Ano pangalan? Macho and World. Ah, yan ba yung pangalan mo? DC natin. Bawa ko Facebook guys. Sige. Saan kayo Macho? DC natin. Pero page kasi di match sa DC. O hindi po match yan. O we need ko lalaki. Add mo ako dalawa. Dami-dami mo ng lalaki sa barangay nyo. Sabi mo nga lagi, ito yung mga anak ko, apa mo. Gawa mo na akong page, Facebook para ma-add si page. Okay, sige po mama. Saan kayo match, okay. Boy, dami mo ng lalaki dyan ha. Hanggahanap ko pa ng lalaki. JFC TV, andyan ka ba? Ito pangalan ko guys, kung gusto nyo pumunta sa akin. Ayan. Ito yung banat ko sa tao na yun. Ay, shoutout pala sa ano natin guys. Mga kaibigan natin sa White Wolf. Tangin na mo. Naman yung mga waraya. Papalibalik ako. Tutulong ka sa tao. Hindi pa rin yung napanood dyan. Hindi ako yan. Kambal ko lang yan. Wow. Hindi naman siya. Pagka gano'n kung tutulong ka, tulong ka. Panunubat sa tinutulong mo. Kupal ka masyado. Kupal ang ina. Sabi ko sa iyo, huwag ka mag-sponsor at huwag ka magpapalibad kung ganyan yung ugali mo. Nasa YT ka. Mapanoodin mo ito sa Facebook. Kambal ko yun, hindi ako yun. Guys, hindi ako yung mga kawaray. Kambal ko yung kakambal. Di mo nakahubad. Nakadamit ako eh. Oh, nakadamit ako. Hindi ako yun. Idol Mark Joe, ma-add kita kahit sige. Pa-open ng Facebook ko. Okay, sige, Owen Santos. Ano mo na lang ako? Add mo na lang. Hindi ako yung sangkay. Kapatid ko yung kapatid. Kambal ko yung kambal. Kaya mo, nakadamit ako, nakahubad yun. Hindi ako yun. 8 viewers at 19 thumbs up. Shoutout sa inyo guys. Habang si Ate Lina inaantok, matulog siya. Nawala si Acoustic. Nagtago man si Acoustic, wey. Nakakatulog ka ba niya? Napakainit. Kahit electric fan ka dyan. Ano ko nakakapunin ng katawan. Wala makatulog dito. Grabe init. Grabe yung tingaw. Kaya kung di aircon ka, siguro kahit wala kang bed, uuwi ka na lang. Oo. Idol, anonim mo sa Kami noon, FB. yung nasa arte At kami, ita sa GC. ay naku, napakasarap. Ang sarap ng bala ng babayaran mo. 4,000 sa buwan. Iyak ka naman dun. Iyak ka sa ano, pero kung talaga may pambayad ka, yung una mo talaga, ang sarap na may headphone. Ay nakapakaginhawa. Mga mayayaman, tuwan-tuwa sila pag summer. Kasi Nagagamit nila aircon, pero pag taglamig, hindi nila magamit na sobrang lamig. gamit mo lang naman din yun, sobrang init tanghali. Tulad ng babae ko.
May aircon yun ha, malaki pa. Alam mo, ginagamit lang Wait, sa akin, Owen, gawa pa ako ng Kumaling na pa kaya lang uwi na sa pagkape. labas ako, bigyan Tanghali tayo lang ng ha. asawa. Sige, isang kay Matthew. Kasi pagkape, hindi naman sila nainitan, tatlo lang sila eh. Okay, sabi ni Owen Santos. Daan mo lang sa dito. Kapag ganyan may... Ikaw na gumawa, uwi na ng GC. Wala ka na ano yung pangalan mo, add mo na lang kami. Hindi siya masakit na katawan. 7 viewers at 19 lang. Boss, 50 lang, boss. Bayad ng 4,000 kung di naman lagi. Kasi sila baby lang sila magapon eh. Oo, magapon talaga. Pinapatay lang nila siguro sa umaga isang oras. Maglalaro ng anak nila. Tapos matutulog. Tapos sa hapon pag-ising. Papatayin. Kaya lang kayo ngayon? Sa RP. Yeah, wala kami. Eto nagbabalakar. Abihan ito ng gabi. Parang awa mo na. Hindi pa pagtangali lang para lang makakatulog tayo na. Kung alam mo, ang init kahit mas mainit pa ka sa loob ng bahay. Yung palagi, malapit na rin malapit na rin mag-ulan. Pero ikaw, te, kung tatanungin ka, ano gusto mo, ulan o araw? Ulan. Ulan. Bagay, mabili rin kahit tag-ulan. Masipag ka lang, mabili rin. Matulog eh. Oh, yun. Tapos sardinas ka lang, pwede na kahit yan lata lang. Ha? Kahit tatlo kayong pamilya, isang noodles, kung talagang ayaw mo maghanap buhay, meron ka namang kakainin. Bakit? Wala naman isang buwan yung ulan na makakainin ka ng pambayad ng bahay. Sa isang linggo, 3 beses ka magpinta. Ay, naayaw ka kawal. Dapat pinag-ibo, kaya ka nagpapayad ng bahay. Hey, love Kami you. dati nung nakay po kami ng pamilya, hindi kami Leonig, shoutout sa'yo. Oo. Shoutout, may galap shoutout. Hello, boss. Pero pag nagtinda ka naman, tayo, humitulit, ulan, ay napakatulit na. Idol Mark, anong name mo sa FB? Mahal kita. Yun nga, Mark Gawaray TV. Pinalitan ko lang naman ng ano yun. Yun ang pangalan ko. Yung pangalan ko sa YouTube, yun din yun ang pangalan ko sa ano. Nagkala ko SM. Yeah. Sige. Maluwag. Kaya. Yeah. Kaya yan, basta bababae pa yung natin. Yan. Pag may pahinante, papababae para wala nga yung sabi. Diba? Kasi ibang pahinante, tama din, binababae. Dapat pagkaganyan, bumababa sila. Paano kung tao yung naano nila, di ba? Huwag yung sakyan, di ba, babae. Kung pinabuti yan, napupunggulang nila, yung isda. Shoutout sa 5 viewers natin dyan. Hanggang pumasok ka na ba sa trabaho mo? Hanggang B-boy, pumasok ka. Kwenta lang, Tenis.
600. Ay, shout out. Ang dami nanonood ah. Boss Joshua. Sa dulo, eh. Yeah. Meron pa ay nandun ako sa dulo. 600. Princess! Init! Princess! Hingi ako! Matamat ko sa sarili ng buhay niya. Hindi na inaalagaan. Idol Marcy Acoustic Program ba? FB account. Hindi ko lang alam. Big time yun. Nasa sa tuyo, yung doon sa may pinita, sa may ito, may sa station. Sarap mag-swimming. Wala pa, may hapa. Nakakapag-swimming na rin ako. Yung anak ko nagsabi, doon sa Maynila. Hati-hati sila magkakapatid. Galing. Wala kayo Oo. Sabi nga nila ako si Nelson eh pa. Entrance na sa inyo. Kung entrance, sabuluhan nyo na yun. Mga bandang ano yan, mga part ng Laguna. Doon lang naman kasi maganda yung mga pool eh. Tipiya, madaming pool dun. Balit pa ako doon na kami nag-swimming. Pagod to ba? Mga ano ba yun? Pero hindi niya mag- Gamay pa 7 high mo? Kaya nga, gamay pa high mo? Oo, nag-prepare ko ka. Kasi diba, Tipiya, nung araw, ano nag-resort ka, mababa lang naman ang gastos mo nun eh. Kaya, every year yun, nasi-swimming ka. Oo, nasilayan ko yan mula nung grade 1 ako. Yung lola ko, yung kapitbahay, sagot niya yung mga pagkain sa kasasakyan. Entrance lang yung sakit ng lola ko. Magkano kita hatun? Mag-urito niyo mo, magkano na? Oo, mura lang dito kami bandang sa Pansol, bandang Laguna. Ba, dito ikaw. Kaya yung buko sa siyudad, Dati maganda yun nagtanong nung kami, araw. 50 eh. 50 nang umatumas sa 75. Pero una, bago kami mag-swimming nag-aantipolo muna kami, nagsisimba kami. Hindi na yun. Doon kami nakakabili ng doon kami nakakabili ng kalamay na brown. Ayun, tapos tumbang ibon. Mahirap din mag-holding. Doon kami bumibili. Tapos sa Laguna, pag pauwi na kami, doon kami bumibili ng buko. Napakainit. May idea ang mga natin. Kaya nung maliit ako, kaya nung nagkaedad ako, wala na akong milig dyan. Talagang Wala na akong milig dyan sa balik na ba yun? ligo-ligo. Balik na ba? Yung mga kapatid ko hanggang ngayon, mahilig pa rin. Pero yung ate ko, hindi ganun sumasama yun. May puno. Ayun ang maganda. Ginawa. Kasi ang nakakabot sa pera ng lola ko, kami magkapatid, magkasunod kami. Sariwang house. Kami kasi unang apo, pangalawang apo ako. Kaya nung every year, ipapaswimming yung lola ko, nag-iipon talaga siya ng pera. Kanya talaga yung pagkain, saka yung sasakyan, yung entrance. Ay, mura lang naman entrance nung araw, wala pa 50 pesos.
Swimming kami sa... Yan lang Ano oras naman na sa mo part pag- ng Laguna maraming resort eh. Tapos, ulit alas 8. Tapos simbahan ng Antipolo. Nakarating ka na doon, Titia? Hindi ko na sa Maganda simbahan ng Antipolo, mataas. Tapos yun sa paligid ng Antipolo, parang ganito. Bago ka makarating ng simbahan, yung simbahan mula rito, puro mga kakanin yan. Kasi hindi Ilang mga ganti, kilo? santo, hindi mga palayok na laruan, yun. Sa 50. Yun ang una namin, nag-swimming kami. Aray ko! Nagamahag na yun. Nakalimang taon din kami dyan, pero eh. Kasi nung bumaba sa nitang, ay naku, ang dami kong gamit tinapon. Ang baho. Super hot. Para ko nagtatrabaho ka. Eh, yung anak ni Ivy, maputi. Mana doon sa lola, kasi yung lola may light music. Pag nakita mo yung biyanan ni Ivy, yung anak kong babae, sosyalin. Buti nga ngayon hindi nagano eh, kasi may edad siya. Pero kung makita mo yun, ang ganda ng kutis ni Tia, sosyalin kasi mga kapatid mo may kaya. Siya lang hindi gano'ng mapera. Pero yun ang pumasok sa Queen, tanong mo si Ivy, 69,000. Wala akong alam. Wala kasi akong pera sa time na yun. Na ano yan, infection sa dugo, eh nakakamatay pala yun. 2 weeks pa lang yun. Yung anak ni Ivy, na-hospital yan sa private sila. Kaya ako lang nag-aalaga. Aray, masakit ah. Few words around. Kwenta lang daddy. 50 lang. Sige ka. Yan, 50 lang yan. Yan, 60 lang kilo dyan. Hindi ka, bigyan kita 50. Ayun na, ulit na. Yan, yung kaso na yan, oh. Yan, nitid ang uling dyan. Ayun, nasa una na nga yung uling. Kapila pa. Bakit sa mga pinag-swimming sa walang bayad? Pia, wala swimming ka dito sa walang bayad. Nakaswimming na ako nung hindi na ako naulit ang kate. Malamig lang, pero pagtapos ang kate. Yung alam yung tubig sa lamesa dam, dumadaan, mabuti pang mag-ano ka na lang, ilog. O kaya, yung sinasabi nilang bakas, saka pwede kang mapaaway pag may kasama kang, halimbawa, masiyahin, lasing na, mapapaaway mo kasi ang daming tao. Bayad ng cottage, 50. Tapos yung tao dati, walang bayad. Ngayon, 10. 20 na nga yata. Hindi na ako naulit na, ayoko na. Ang ate, Kwenta lang te, mais. tayo na wala kang mambayad. Bibigyan naman pamahit sa ate. Ay, wag na. Kaya mo lang din ako mag-swimming. Maligo na lang ako ng maligo. Init. Kaya hindi mo mapapaswimming sa walang bayad ako. Ayoko na. Buti isapa, ilog yan. Kahit dagat eh, makati sa balat. Ganda talaga pa nag-swimming ka resort. Yung pool talaga, pool. Ay, mga tuya. Papa mo, saan? Eh, Titia pala may malapit oh, sa C3 ba yan? Tawag ba yan C3, yung gitna? Yung hangway papunta Blooming Creek? Diyan kami nag-reunion lahat ng Martin. Alam mo sino may pakana? Ako. Wala silang reunion kahit ang race. Ako nagpakana. Oh, tanong sa kanya. Tanong sa kanya. Dami si mama mo? Dito kami nagtitibuan. Hindi, mama mo. Lahat ng Martin kasama. Lahat, pati sa probinsya Martin, pumunta dito. Tapos ano kami, bring baon. Tapos nag-budol fight. Ako na gano'n nun eh, tapos kumuha ng
Ang namili ng resort ng unang, ng ano, si Gina. Si Gina namili. Saka yung anak nito, oh, inalagaan ni mama. Ay, isa-isang apo lang inalagaan. Dami apo na wala inalagaan. Saka hindi yan pala punta sa mga apo. Yung bawa dadalawin yung apo. Hindi yan pala punta. Kahit kasi lumaki anak ko, ilang bentang nakikita yun. Ate rin ako pagtapos eh. Eh, hindi ako Uy, magtinda ka na. Tiboy-tiboy, walang bumibili. Matumal talaga. Kahit magsisigaw ka rito, wala ka Talaga, namin. parang gusto ko nga Idol, pumunta dikitan na naman po. Doon muna ako. Idol, iwan lang po. Papas para. Puntahan ko kayo. Princess, sa'yo ng baka ba? Sa'yo ng baka. Ganito magtinding Sarah. Ha? Ano ba? Ako nga. Sarah. Please. Shout out by Alfred Vargas. Kupal. Kupal kal! Alfred. Sila ni Mila. Dati. Saan yan? Two time? Nagbar. Kailan? Kailan? Tagal na. Nung hindi pa maano ko. Pinalis. Pinalis si Mark. Alfred Vargas. Nandun na kami sa'yo. Saan mo sasakyan ng musibas? Shoutout sa 7 viewers guys, maya mataw. 2 hours lang ako para makapasya tayo kaya magkakaiman. Makasyalan natin yung live. Salamat pa sa ano, sa pagpalipad ni Sangkay Man. Yeah.
ate? Ilan? Bumili. Bye viewers, salamat sa mga tumatambay dyan. Kailan niya? Kanina lang? Yung kombaho, doon daw makakita. Kuya, ano? Baho. Kita mo iiinin ako. Ano yan? Daming ulam ah. Ay, dalawa paninda mo. Eh, hindi. Yung palamig kay ano yan, sa kay nanay. Yung pinipistuhan ko na to. Siya may-ari niyan. Binibintahan ko lang kasi wala si Ate Pia. Ito lang yung mais sa akin. Mais. Yung ano, palamig tsaka yung buns, kala nanay yan. Tinitindahan ko lang. Na-assist ko. Kasi wala si Ate Pia. Yung kinukuha. Init. Ayan lang kami doon sa base namin. 11:27 AM. Sige, ano, Owen. Salamat, Owen. Maya mag-out na rin ako. Mainit. Para makapasyal tayo kay isang kay Matthew sa live na. Hindi naman pala nito. Walang. Grabe init. Sus Maria. Mga rin nakaharang. Grabe sa no? Wala nanay nga kahit na init. Grabe ang lakas. Hindi.
Nakara naglaro si ano eh. Kaloy. Iwan na si Kaloy eh. Ano? Magdiwang kayo? Ay, gawa na ako ng dito. Search nyo na lang. Sige, sige. Okay, Matthew Sancho. Matthew and Mommy's World. I see. Hoy, shout out. Ma'am Corselda. Shout out po. Hello, Ma'am Corselda. Maraming salamat. Matthew. Uy. Okay, Matthew. Thank you. Salamat sa pagdayo. Pinalitan mo pala yung profile mo. Anong pangalan mo nun? Sa FB? Sige. Wala, ayaw lumabas. Miss pala. May is pa pala. Ito. Ito? Saan kay Matthew? Ito ba? Salamat sa 8 viewers. May love shoutout po, Ma'am Corselda Channel. Maraming salamat po sa pagpasyal. Ayan. Follow ko na lang. Mga kang page to eh. Ito ba yun? Akin na FB mo sangkay. I'm gonna draw fish for you. Galunggong, tilapia, bangus. Come on, I'll grab you. Ito yung akin. Ilan tayo isa lang? 25.
Uncle Shelda, Miguel Sacerdote. Sir. Ayan po siya. Salamat po. Marami po dyan. Ano na mabibili. Salamat po. Nahanap ko na. Palo mo na lang para makita. Ayun. Yan, nakapalo ka na. Thank you. Live ka na sa ngayon, Matt. Maya mag-out na rin ako. Kanting ko na siya. Uncle Shelda, maraming salamat po. Ingat kayo lagi. Salamat po. Salamat po. Wait lang. Paano gumawa na? Wait lang. Paano gumawa na mistake? Kaloka kasi kayo. Kaya mo yan? Para may pang white. Okay na yung feeds na yun. Doon mo lang doon ko nga minsan, alam mo pag nag-ano ka, pag halimbawa nag-upload ka ng video, YouTube, tapos di ba mayroon doon message, comment, ibaba mo yun, kunin mo yung link dun sa YouTube, just ibaba mo dun yung sa Facebook ang link mo. Kaya ganito ginagawa ko. Alam mo yun? Kaya yung iba dito, napapanood nila yung sa YouTube. Tulad nito, kaya kay Inso Pineda. Kaya check mo yung comment yung comment. Ayan ang YouTube ko. Nasa comment section ng Facebook page. Ginababa ko yan dyan para yung iba papasok yan sa kasi marami nag-FB. Sa FB kasi mas marami nag-FB. Minsan, pag napindot niya yung link niya yan, pwede sila manood. Ilan libo na? Ay, ilan libo na? Ilan libo? Yung video ni nanay. Ilan? May day. Kala ko libo na eh. Yan? Ito pala oh. Gusto ko lang magsabi kay ating nanay nila, happy birthday. Vargas, shout out sa'yo. Dahil sinabi mo pang Jollibee lang. Bibigay yun. Oo, may yan nun. Nakita ko kay Ate Mabel. Lorano. Ano po yan? Ha?
Sala channel, thank you po. Tawa raw. Sorry. Huwag ka muna tatanong ha. Tali ko muna to. Safety first na. Huwag ka muna tatanong ha. Tali ko muna to. Safety first na. Huwag ka muna tatanong ha. Tali ko muna to. Safety first na. Five viewers, share out. Kuha ka ng 23. Diba? Ano, may bibente na naman yan. 20-23 lang ako. 20-23, 20 rin. May riyan yan. Suma ng 20-23. Anong bag? 25 dyan. Oo nga, 23. 23. 20. Hindi, yung labas. 27. May pabili. Nasa Boracay lang ah. Pang-baiting. JFC, share out. Channel Lee, they stopping to support. Okay. Maraming salamat. Shout out sa'yo. Sino ka ba? Shout out guys. Shout out for viewers, shout out. 20-23. Nakuha ko 20. Stopping to support. What? Uy, bili na, mais. Ang paganda ng cookies. Chocolate lang tayo ha. Gusto dalawa na lang yun eh. Kuya. Bayad na to. Pwede yan. Kuya nagbabayad.
Ito, ganda ng diskarte nito kung anong season, no? Kung anong season yung dapat ba natin, ano? Ang sa kanila sa akin 5 lang. Ganun lang. 5 lang. Para mabilisan lang. Kasi meron pa Masarap sa yung bahay. candy mo ah. Gawa ng mga kapatid ko yan. Gatas yan ay Milo. Ay, candy, 5 lang. Ay, candy. Sipag maglako mo. Bili natin. Napakainit. Super hot. May 6 viewers siya raw. Bili natin. Hindi nga eh, init eh. Oo nga eh. Buti nga kayo, uwi na eh. Glory Creation, shout out po. Salamat po. 6 viewers, shout out. Maya mag-out na rin ako. 1 hour and 47 minutes na ako guys. Mga 2 hours lang ako guys. Pasyalan nyo si Sangkay Matthew maglalagay. Kung Kaselda, maraming salamat po. Pus Nano, may laro. Meron nga yan. Okay, maglalaro ako. Wala akong paninda, yan lang. Oh. Ay, sumana, buwag na naman. Yari ka kay Ate Agnes. Tinatapon-tapon mo yung lagayan. Bili na, ma'am. Ay, boss. Bili na, boss. 50 lang to, 50. Tignan mo, boss. Maganda yan. Oh. Bossing. Ito, 50 lang. Lumbot sa inyo. Lumbot sa inyo mga... Magsusulan. Zelda, maraming salamat sa pagtanda. Thank you very much. Wow! Talaga naman. Burakay na burakay ang dati nga natin. Burakay na burakay.
Nino? Ah, dito pala siya. So very, very init. Kano po? Bakit nga ba? You tell me. Bakit nga ba? You tell me. Kaya pala yung ginagaya. Kaya pala inaano siya eh. May gumagaya si Malupito. Pangit. Bakit nga ba? You tell me. Ito pala yung dahilan. Yan mo yung ginawa. Diba? Babae yung tao. Namakuse siya ng yan eh. Oh, hindi namakuse siya yung babae. Ito yung mga ginawa niya. Lubak-lubak kasi. Hindi naman siya nasagi. Kaso lang nung pakuse. Balik ka buki. Tapos, hintay pa niya yung sinabi niya.
Kaya na babae, buti na lang ito si Kuya. Inalis mo lang. Ay, shout out. Shout out guys. Mag-out na ako. Bakit nga ba? You tell me. You tell me, bakit nga ba? Oo, ang babae na yun. KFC TV, mag-out na ako. Owen Santos, mag-out na ako Sangkay. Glory Creation, mag-out na po ako. Maraming salamat sa inyo guys. Bye-bye na. Santos Selda, Sangkay B-Boy, Team Tacloban, maraming salamat sa inyo guys. Grace Francisco Vlog, thank you sa inyo lahat. Salamat sa tambay. Naka 2 hours din tayo guys. Wow, init. Bay Acoustic, thank you rin. Nakatulog natin sa Bay Acoustic. Madaling araw na sa kanila kasi ngayon. Kanina, almusal ako kanina. Maya-maya, kakain na. Berantuman. Pakainit. Main, maglaro akong basketball, Main. Dito kasi wala kang payong. Sanay na ako sa pailan. Owen Santos, salamat. Main, maglaro ako sa basketball. Nakakailang pa pag may payong. Ha? Nakakailang. Oo, hirap kasi. Abala. One hour and 58 minutes. Hindi na lang. 2 minutes na lang. Out na ako. Nakalive yata si Sangkay Macho. Puntahan nyo. Please, puntahan nyo guys. Thank you sa inyo guys sa pagpasyal. Ano sa ban? Hindi naman 50 lang yan. 50 lang po. Pwede na. Ha? Yan. Ano po? Oh, 50. Kilo. Ilang kilo? Seven. 123, 120. Bakit nga ba?
You tell me. Bye na guys. Salamat sa mga pumasyal. Bye-bye. Thank you sa panonood. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Peace out. Suwaray. Sangkay Matthew tayo guys at kay Grace Francisco Vlog. Live sila ngayon.